Pa sa Juan. Valentine's. Sa Valentine's Day. Happy Karwa. Happy Karwa. Sa mga aligas ng Ramadan. Ang celebrate. Meron pa usaban? Puro chocolate. Parang kanya daw ako. Hindi. Araw daw ng Pilipinas. Para daw sa mga asawang matatapang magantay ng Valentine's Day, araw na yung kagitigan ng tayo ninyo. Natin pala. So ay. Hello po, magandang gabi mga ka-dragon. Huwag tayong magkabit. Ayan, hello sa ating 11,000 viewers. Kasi kami na, mali kami maka-upload guys. Mag-vlog mini kami Manila. Oh, mo-ilaw. Ang pagkurimisan na ito yan. Lain na ako may vlog ito. Nag-vlog ka na ito. Uy. Libre amin. Ayan, kumusta? Yung mga puso, mga pag-ramo. May mga sugatan ba yan? Kumusta Sugatin mga na puso natin dyan? Siya, may nagtira ka pa. Hello kay Sir Michael Tura. Ayan, hello daw mga ka-dragon. Highlander Adventures. Ayan, magluluto tayo ng sweet and sour na lapu-lapu. Ayan, ngayon pala kami magluluto ng panghanda sa Hindi kami din maka-upload guys kasi everyday din sila umalis. Talagang hospital. Ngayon lang tayo na makante. Bukas. Bukas kayo punta kami ng Subic. ewan ko dahil sa tubig. Kita-kits na lang. Luluto lang kami ng mapaunin. Kita mo yung mic dito? Ito na. Yung nakakarton? Watching from South Korea. Shout out mga idol. Taga-panigi ako. Mga ading. From kay Sir Fernan Talusin. Yan, pababa natin siya sa Panikitar Duck. Sabi ni Michael Tura, matandang dalaga si April. Ako yan. Oh, yun ang akala nyo, nag-date yan kahapon. Sino daw dito nakalimusin? Nagkakaro. Nagkaro na naman. Hello po, MMLS. Mega love shout out. Mega love shout out po sa lahat ng avid fans at avid idol kong Dragon Chocolates from Philomax Block. Ikaw na ang may date. Hindi na daw ito ang siling natin bukas. Hindi naman yung pa sa amin. Ilang kita eh. Dilaw na dilaw eh. Papo, wala akong nabili. Ayan, hello po sa ating kasla awan Sarap. day scholar yung mga Hindi siya namin mo sana
mauna na kayo. Nandun lang naman nakaparking sa ano. Design mo yan. Tapos lawan mit tenje scholar yung mga ate, di na kasama sa vlog nyo. Busy po sa school. Saka ano, hiwa-hiwalay na rin po sila ng tirahan eh. Iba, lumipat ng tirahan. Mas malapit sa school. Pero scholar pa rin po sila kami. Ano Pero pa rin? dalawa na lang. Si Dano na Hello lang. mga DFL ladies, shout out from Cavite. Sabi ni Sir Wilmer Juarez. Yung isang scholar po nag-asawa na rin. Kay EDRTV, ayan. Magandang gabi po. Shout out po sa 30,000 viewers. Good evening. Tawagin mo si Tatang dito ako Shout out. Yan, birthday! Yung birthday, ay 17 ka pala siya, no? Ano bang date niya? Happy birthday, Chacha! Yan, celebrate namin yung birthday niya sa Subic. Sagot ma? Hindi. Sakit yan tubig. Ilang taong ka na? 13? 13? Sabado pa di ba birthday mo? Sabado ba o Sabado? Yeah, nga. 12 ka na? Meron pa ng 1 hour. Pag 13 teenager, 13 ka na? Pag 13 teenager na? Mag-12 12 ka pa lang? Wow! Sana nga ako. Mag-13 13 ka ka na? pa lang o mag-13? Mag-12. Wow! Bata. 2012 ako. 2011 ka eh. 2011. Wala, teenager ka na siya. What? May bulbul ka na. Bix? Hindi ka na bata. Pang teens na yung ano mo pag bumili ka ng ano. Hindi ka nakapag-teens. Gusto ko makita mukha mo, April. Michael Cura. Cura. Kaya pala hindi ako nakapalit ng ano, nung nagkakaka dito. Alin? Pagdagang ay hindi naman touch yung ginagawa ko lang. Pag na-NT. Tapos kagad mo. Sabay lang yung save na ako. Ano bang ano yan? Samsung. Yung nga pala eh. Mahal siguro dito. Ano isa? Budget daw, dalawa. Mura eh. Uy, ano nyo na to? Ayan, pasensya na guys sa aming kalat. Dami naming abo-abo-bubuat. Lalo na sa taas, mga bag-bag nila. Ayan, shoutout kay Sir Aaron Garcia. Baka naman makaramanak-talutuin yung mga kangkalan. Wala po kaming nilulutong kakanin. Ito po ang aming lulutuin. Sweet and sour. Na lapu-lapu. Ano ba? Ano ba yung anak niya? Mix. Meron ako dito. Okay, hindi ko marami. Doon tubig ay Bix mo. Pang ano niya sa tubig? Bix sa tubig. Oo nga. Pang ano yun? Ay, langatin. Langatin. Hindi naman kayo. Hindi ko hindi na nabuk. Pakita ko yung mukha mo. Bang! Tayo na ako. Maganda na sana eh. Ano yung Puro mula lahat. Apay awan ni Aisa, bita nga kadwa yung mga adin. At nini nga Aisa. Ate na isang ding. Magpintasin. Hello po kay Sir Renato. Renato Calano. Ayan. Kamusta po kayo? Ayan, sa May po ang ating due date. Piping yan. Ewan ko kung piping yan. Alin? Damit. Saan? Ay, no, naka-kuha sa bayan.
Asan yung iba dyan? Magandang buhay mga ka-DFL. Wow, great family bonding. Sabi ni Tita Lau's Kitchen and Adventures. Ayan, magandang gabi po, Tita. Kailang ano, So, due day, May. Makatag-ulan na yun. May? Summer pa yun? June pa ah. may ano ka ba? 25. Bukas pa yun ay June. Kaya nga, Cateresa nga yun. Bibili kayo ng ano. Ayoko nung dun sana eh. Magpampas pa daw yan sa due date of first baby. Hindi ka mo, dami sa akin, due date ay 1. Gusto ko June ay May. June pag-ulan masyado. Crewy. Ano magkawag pa sa birthday ko? June 20. Ano ba? Dito ko na ako nakakabas. Saan? Eh? Hello po kay Oreo. Kamusta? May mga Narabas. Karabas na gusto yan na. Yan, ng mga sibuyas. Usapang sibuyas. Nang Inaatake na ng karabas. Magsigaw muna. mayroon wala ng luya. Bili na yung luya. Ay, meron pa doon. Parang may nakita ko dyan. Dapat malaki. Hello po sa ating 40 viewers. Yung iba siguro nasa biyahe. Yung iba naman ay pauwi pa lang sa kanilang mga tahanan. It's been a long time. Yeah. How are you? Sabi ng iba, pag buntis na malaki ang ilong. Hindi po malaki. Medyo malapit lang po sa camera. Dati na pong malaki. Ilong ng mama ko to eh. Mama. Ano daw? Okay. Cake ang aga naman ng cake mo siya. Di ba Sabado pa yung... Huwag ko na mag-celebrate eh. Mag-cake ka ba? Matanda ka na. Huwag ka na mag-cake. Kandila na na. Lagay natin sa kanin. Ito naman sa kalan. Bili kayo ng ano dyan, pechay. Good to see you again. Chay, okra. Ako'y gulay. Wala na ka ba? Gandang gabi po mga ka-dragon. Sabi ni Ma'am Mercy Morgo. Ayan. Good evening din po. Ma'am Mercy. Ako na nga magbili. Bili na dun siya! Hindi niya alam picture. Gabi na oh. Makadamputin ka dyan na ano. Dali-dalawa tayo. Tulala ko daw. Bili tayo pa chay. Okra, sitaw. Para-para. Basta pa ba yung mga gulay? Tama kayo guys. Si Peng kailan ba nainip na kami? Pingaw. Nagkakain pa. May boyfriend na ba siya? Mami, oh, mami. Wala pong boyfriend. Si camera girl. May pumaradang limousine dito kahapon kala na yung boyfriend niya. Oh, sitaw sa ano. Yung pala boyfriend ng kapitbahay. Sandali lang? Pechay. Dalawang kali. Isang sitaw. Tsaka sili na ano, panigang. Paliga. O diba, lahat dito binibili. Tsaka okra isa. Samantalang doon, pinas-pitas lang. Hindi kami makapag-vlog-vlog guys. Kasi nga, busy sa ospital. Everyday umalis. Yung sa ospital. Pa-check up. Kasi Papa din. Hindi ko alam kung tita mo. Tanungin mo si tita mo. Si Papa malala na yung ubo. Jeka. May hik-hik. Kakasigarilyo. Ayaw kasi tumigil sa kasisigarilyo. Peng is lazy. Lazy? Never magkakaboyfriend. Init talaga kuya. Ha? Naisip ko talaga eh. Oo. Eh, mag-iihip Gawin natin. Sitaw na.
Damihan mo na para ano ba yan? Paano namin i-share? Silang hap niya sa'yo. Wala. Hindi, damihan mo na, tapos iwahiwalay mo na lang. O sa taas. Pwede, oo. Sa taas. Oo, yung... May suka yan? Doon may suka. Hello, Dudutski. Ayan, hello, Dudut. Ate Grace. Yan. Si Ate Grace. Belated happy birthday, Ate Grace. Oo nga, birthday pala ni Ma'am Grace. Kay Sir Jose Padriga. Ikaw ba wala ka? Wala ka sa call? Hello po kay Ma'am Mauricia. Ay, basa mo na ito, Tanuyan. Yan. Watching from California. Magandang gabi, kumusta? Shout out to my husband, James. Ayan, hello po kay Sir James. Yung gusto. Hello, sir, kay Sir Renato. Ayan, hello po. Ay, okay lang po, Sir Renato. Si Sir Renato, taga-ano to, Bulacan. Malapit na yan dito. Yung kapitbahay Ganito naman. ginagawa ko. Rosemary. Dami kong gusto. Hello, baby Lynn. Ayan, nanonood si Ate Mag-asawa na yan eh. Si Deb, mag-ikakasal na yan. Oh, Sa May yata. invite ba kami dyan? Invited ba kami? Layo kami. Hindi sana pumunta dyan sa inyo. Talaga? Anya tigal-galoy pa. Laya mana. Laya na eh. Luto kami ti kwa. Pang malum. Tita Lu. Hello po kay Ma'am Tita Luz Kitchen and Adventures. Ayan, happy Valentine's to all. Hello po kay Sir Henry Pagayaw. Ayan. Pagwa. Ano? Pagwa ba yan? Pagawa. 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 Watching from UK. Ayan. Hello po sa ating mga viewers dyan sa UK. Wow, sana all. O, diba? May viewers tayo dyan sa UK. Anong oras na po ngayon dyan sa inyo, sa UK? Yan, hello kay Sir Jose Padriga. Yan, happy Valentine's din po. Sarap ng ulam namin. Namimiss niyo na siguro si Nanti Ligaya at sila Juan. Hindi pa sing, si Gigi. Uwi na sila sa Tuesday po siguro Pabalik na rin po sila ng Mindoro next week. pero sa ano pa kami, mga March pa kami uwi. Ayan, hello po kay Sir Joey Carado. Gandang gabi po. Shout out from Carmena Paranaque. Belated happy Valentine's. Yan, hello po sa ating mga viewers dyan. Ingat po kayo sa inyong mga uwi. Mga naglalakbay pa pauwi sa kanilang mga bahay-bahay. Sa ano po, sa May ang aking Judith. Judith na Judith. Judith. English na nga. Ayan, thank you po, Sir Jose Padriga. Yan, hello din kay Manong Roger de la Cruz. Yan, may ngarabi Manong Roger. At kay ate Mary Jane. Taniman mo itong kutsilyo? Yan, hello kay shout out sa mga pamangkin ko sa Canada, kay Dohi, Manet, Iday at ST. Yan. Magpapa-shout out po si Sir Renato
Kalanok. Ninong daw si ano. O, sige, ninong po kayo. Ninong daw. O, ninong. Yan, Ninong, bless na kay Ninong. Ninong na. Ayan, hello po sa ating 49 viewers. Yan. Nakatulong pa Jay. Sure ka? Sige, sure. Sure ka ba? Ikaw, sure ka ba? Sure ka ba? Koreo. Ayan, ano daw sa 10:30 a.m. dito sa UK, Manang. Oh, isa pa. Maaga 10:30 pa? a.m. Maaga pala doon. Nabagay sa ano yata, sa USD daling araw. Ano yata ba? 6:32. 6:32. Mga madaling araw. Nag-off ba? Sa thermostat? Yung sinong painit dyan? Ano pa yung Oo. Ayan, si Ma'am, si camera girl. May-ari na ba ng puso? Pa-shoutout daw from Balagtas, Bulacan. Kay Sir James ano to, Kaw? Ikaw. Ayan. Yours na daw po ang puso ni camera girl. Oh, yours na. Sabi niya, ano. Puntahan mo siya dito sa Olympus. Oo naman, presenta ba ako kung hindi ako sure? Oh, talaga. Okay, Ninong. Oh, may ninong na si Juan Berno. Oh, yan, may ninong na si Berno ka. Hello po kay Bakit? Sir Joey Lawang. Ha? Yan, hello po Sir Anong Joey. sabi niya? Ha? Kumusta kayo, Dragon Fruit Ladies? Ingat po sa lahat na. Yan, hello po, ingat kayo dyan sa Austria. Hello kay may Kumari na tayo. basa ka na. Kumari, pare. Nagdaduman dali tayo na kwan. Naggutom. Ganun mo ka. Alay, kadami na rin to. Yan, hello kay Sir. Ano to? Ano? Kita yung ginagawa natin. Hindi, kaya mo yan. Ano yan, Hulma? I like the lapus. Lapus. Hulma? Aguilar? Ano yung Hulma? Jun. Ayan. Kayo mo. Watching from, ano, Boy or girl? Boy. watching It's a boy. Dubai. Watching from Dubai. Pa-shoutout po sa lahat ng mga taga-Paniki. Ayan, taga-Paniki rin pala si Manang. Or Manong. Nandiyan yung isang mic ate? Sa tabi mo ito. Nandiyan yung isa? Hello. Ayan, shoutout po rin kay Juan. Josephine, Portugal. Shoutout daw, Greta. Ay, si, alay. Kumari ko yung artista. Kalakas na rin. Nagkamtatlog naman. Yang guys, tulog. Bantayan ng kanyang daddy. Medyo parang magkakangipin na. Ba't na para ng kwan? Dragon. Hindi dragon yan. Para ng dragon. Yan yan. Pwede. Pwede. Basa-basa. Kumare. Kumare. Kumare tayo muna. Sino? Kumari ko na yun sino. Kumari ba? Ang pare. Pare eh. Kumare ka ay, niya. pala. Kumpare. Kumari niya ako. Kumpare ko na siya. Mare. Mare, anong kita Mare? Mare, may ano ka ba yung Anong pare? latest Mare? Pare. I like the lapu-lapu.
Yan, from ano daw, from, ay, shout out from Columbus, USA. Kay Sir Jose Padriga, yan. Okay. Sabi ka naman mapakali. Ang sabi yung birthday mo. Kasi tayo, guys. Kita. Boy or girl? Aray ko siya, aray. Ila yung mga ito. Nagdakpil na sili na eh. Sili. Ganyan sana. Siguro kayo ikuwan na to kay Kuya Jane. Nakarating na dito. Kung may lang. Kadami-dami ka nandyan sa ano. Nagating daw. Ito masarap iday na Nauukang ka na. Ganito ba yung kanina? May ganito rin siya. Mas mga mukha ngayon mo. Kung ano kung anong ginagawa niyang magic dun eh. Bakit yung sunod-sunod kapatahit? Mainit kasi. Tsaka Hindi ba? mahal. Maraming ubo. Saka maliit. Makayat yung ganito. Sige na at mag-gun na ako. Hello. Hello, kamusta Mahaba ka? rin. KP and I sa 110 vlog dan. Buwan, nagpapada kami ng vlog dito. Nagpapada ako ng vlog. Ang pikinloong ka mabalatan. Busy rin po eh. Busy sa batang. Ay, saan wala. Ay, saan wala dyan si Billboy. Sa taas po, bilabas na yan po si Yan. Tulog po si Yan. Birthday. Kilala niya pala si Billy Boy, oh. Ano sabi? Kilala ko si Billy from Bay Area. Baka ano. Ito, oh, kilala mo si Billy? Saan ba naman? Parehas lang siguro sa rin. Sabihin mo si Billy. So, kilala niya. Yan, shout out kay Ma'am Mitch Ladre. Yun, no? Yan, hello po, Mitch Ma'am Mitch. Kay Manong Jerry Lakyas, yan. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Baguio. Nasa Baguio pa rin po kayo. Sa mga nasa Subic, bukas. Yan. Kita-kita tayo yan. Mayroon ka rin, may subscriber ka rin isa. Oo naman, taga Dali City ako. Kilala niya pala si Billy. Maya po, manggiting ko po. Kilala mo pala yung kumpare ko, Billy. Siya yung pare mo? Si pare ni Kaya yung Bibi. best friend ni Billy, hindi? Si pare ni Bibi ng galis na. Ito ko ni Buto, yung malay. Sino? Kumpare. Ay, wala na doon? Wala na. Bakit tayo? Pare, nasa panina. Pare? Doon na sa may yung doon sa may batasan yung papasok ay ang tawag doon. Balaod. Oo na. No. Sino ang amo niya? Hindi mo, hindi rin nila natuloy yung sibuyas doon. Ay, kasi nila maniwala yung Okay, paano tubig. kasi si pare, yan po. Yung gabi-gabi. Dama na? Nalakay. Oo, sorry. Yung bahay nila. Ayun. Ganun din. Nakakalaro ko, basketball si Tisoy, Billy. Oo, nakakalaro yun. Nakakalaro sa cellphone. Pa, kita kay Tina eh. Sinong naunang nakadiscover sa inyo sa DFL? Baby. Ay, parang matagal na to si ano eh. Si Blitz. Si Oreo. Yung Oreo mo yun lang. Oo, may Oreo. Yung naging kumpare. Nagpibigay na po. Ah, siya daw. Sabi ni ate, wow, wala masyado.
Tanungin niya namin mamaya. Kaya Ito nga, na. haba masyado. Mura na lang hilahin mo eh. Pero dahil kay Billy, kaya mo na ano ang BF. Sino daw nauna? Siya daw, si Billy. Napakakapirin ako. Dalawa lang lagay mong silit eh. Hindi ka mo lang. Hindi ako kasi Wala lang mainit na tubig. hindi na heater. Mas mo hahabi mo ay. Mamaya po. Nasa taas po kasi kahirap mag-akyat. Ito na rin. Bantay kay Pot na iyakin. Kape. Magkakape tayo maning bagay. May pandesal doon. Manila pandesal. Ayan mo yun? Pandi Manila. Manila si Pandisa. Manila Pandisa. Binaliktad. Bago na ang pangalan. Kahit Bison daw pangalan siguro niya. Kahit Bison. Kahit Bison. Hello po kay Sir Jose Padrega. Coffee time. Yes. Coffee is life and saging. Kitang-kita yung kawin mo yung gatimpla ng kape. Pasensya na kayo guys. Napakaluwang ng aming lamisa. Good for 2 persons. Hello po Sir Henry. Basta naangot mo sa Kamusta kape. po? Makapagkape ka nga talaga. Ilan mo ako? Pag sa bahay kasi walang nagkakape. Ako lang ang nagkakape doon. Kaya pag hindi ko naman siya naamoy, hindi ako nagkakape. Pero pag dito Pag naamoy mo kasi parang naiingit mo. Kape na eh. Ganyan din ako nabuntis ako na face ko ha. gawin ka muna Isang sa buwan ay kape. isang buwan. Meron nagatikim-tikim ka? Hindi. Hindi talaga. Ako nagalagay lang dito sa dila. Oh, hindi, punoy na rin yun. Kahit nag-sip lang. Puro, ano lang. Lang yung Pwede naman, huwag yung marami. Ano ang problema kung malakas magkape? 2 times a day lang naman. Dapat daw kasi alas 4, kung di ka na nagkape. Hindi ka na makatulog. Ba't yung iba, pang patulog nila yun? Pag hindi sila nakakatulog, magkape sila. Hindi mo matapang na yung aftaw, hindi ka makatulog. Oo, negative ako yung Siguro ako dyan. palpitate. Okay, sana si Peng kaya lang lakas magkape. Sunod lang sa kape guys. Gastos ka sa ano, kape. Lugi ka dyan sa kape. Okay lang yun. Magalit ka sa akin. Hindi yun. Nag-comment. Si pare. Ayun, sobrang badan. Tapos ka na magkape? Hindi ako ng kape. Family bonding. How nice. You all so beautiful. Thank you, Sir Jose. Yan, shout out po kay Sir Bong Galan from Antipolo City. Yan, hello po, Sir Bong. Ingat po dyan sa Antipolo. Nagsama sa akin kay Ate Jua. Napadaan kami dyan kanina. Galing kami sa Boro. Gawin mo ron. Asa na? Ano mo dito? May inumin niya yan. Anong gagawin mo? Nakape, si Papaan. Sige, tulog na ako. 2:45 p.m. Tapos tulogin mo siya. Good night. More night. Ingat po kayo dyan. Ingat ka dyan, pare. Parikoy. Mag-solve ka daw ba? Mamaya, tatanungin natin si Billboy. Si Kirk. Okay, ibigay mo kayo. This. Ano, Richie? Ano yun? Ano? Bakit? May sipon din eh. Kuriche? Lagi yan. Normal lang kay Kuriche. Mali na yung siguro niya. Mas mag-swimming kayo bukas, mawala yan.
Ayan. Hindi mo ba? And hello po sa ating 62 viewers. Good evening and good morning. Tulog na yung iba. Gising, gising, gising! Next, sa ating kape ko, kita mo yung batik mo yun. Hindi masyadong mainit to. Lagyan mo ito, Teo. Ano yun? Kape? Hindi niyo ko silagyan yung ano, thermos. Naubos din. Oh, Really, lagyan mo ko. ayan na! Lagyan mo lang ito. Matulungan ako. Lagyan mo lang sa thermos yan. Wala nang laman. Magpainit na lang ito ko. Hello po kay Ma'am Laila Estacio. Nice to see you all, guys. Thank you for watching. Iba, okay na kayo tubig na yan dyan. Ay, Ayun. Pinaraw-raw. Papa, masyado matapang yan. Tama lang. Sipag naman ni Ka. Sino naman kaya yung crush nito ni Shuban? ikaw yung data sa Schubert. Ikaw yung gatsa-tsa. Talaga ikaw, Hindi ka ba nakabugay? Ito pa rin nakabugay. Hindi kasi ayaw paligawan. Paasawahin na lang. Pakasalin na Ano yan. yung ano? Kila? Kasi nag-invite. Wala, nilipad ko nga sa tapang masyado. Tagal-tagal niyang ginasabi Sipag bisa, pagkasali. sinapay. Siya, ngayon may peanut mo. Yan po. Tasty bread. Kailan ka mga anak, Greta? Bukas May po. Sa May po ang kanyang due date. Saan yung pandisalay? Ay, Ayun o. Yun na lang pandesal, karang doon na natin buksan. Buksan na. Buksan na kami natin. Pero mabus na yung kandisya. Sarap yan ito. Parang di Manila. hindi. May ano Na, nagtangkal. Dapat Karoon nagtangkal. pa yan eh. Kapulog sa ngapon. Ano lag? Kukutong. Ilang gamo. Si Emmett. Ano yung kaya? Hindi mo niya natin. Yum. Carrots. Meron pa dyan. Hindi, no? Isang kalate. Tama yung lagay isang kalate. Ay, ito kaya. Ay, ano mo yung pan? Makahot sa no. Kaya nga. Paano parang apoy niya? Kayo na. Ba't hindi pwede yun, no? Sa kabila. Kamalbi. Hindi daw. Pwede man yung maliit eh. Nagasindi man kanina. Kasi palan mo na kayo. Yung dalang mo bulubos na. Hindi na makauwi. Who's cooking dalang lapo? Masarap yan. Yan. Si Ate Madonna po. Ang ating chef. Nadona na naman ang kaya. Chef Madonna. Dati ba yung bago yan? Pinayos ko yun eh kasi ano, bago pa yun ah. Pinapalit ko yun eh kasi nga nagamalde-malde. Hi mga ading ka-dragon watching from Dortmund, Germany. Yan, hello po. From Paris. Yan. Hello po, Yan, Ma'am hello po. Marie. Kumusta kayo dyan sa Germany? Kasi pag nagkapintas ka, di ba pag buntis na, di ba pag gaitin? Pati mag-cutex daw bawal. Ano na Teresa? Pasukin daw ng lamig. Pag mga anak eh. Kaya ako na lang pinagtripan mo. Okay na siya. Parang di na, parang di na bago. Hindi ko naman siguro. Ano ba yan? Nakasunod ka naman. Yan, shout out din po kay Kabagis, Albert, Apuntan. Yan, hello po, Sir Hello Albert. po. Picture man yun. Ilang Christmas. Isila lang ito guys. Ayun Ay, yun. ay, yung tunay niya mukha. Camera ka. Is
Snapchat kasi yan. Paki-screenshot na lang po. Paki-mine na lang po camera Sige, girl. ngayon nyo sabihin na akin ka na. Sige, sabihin mo siya ba, akin ka na lang. Ayun nga. Dapat yung kutsa mo muna yun. Yung, Yun. Ano ba yun? Ba't ay, saan yung ba yung sinigang, Oo. hindi na yun. Wala, ganyan mo Hindi lang mo ako. nalagyan ng luya. Tuyaan nyo para matanggal lang sa. Mamaya. Mine code 134. Ano, kumain mo pa? Alam mo, pala ko rin. Oo, ano yun? And shoutout din po kay Sir Alvin Evalie. Yan, hello, kamusta po? Sir Alvin Evalie. Visit kanya po pawisan ako dyan. Mag-ano ka ng Yusip doon. Wow, ganda pa rin ni Idol Pink. Kahit ganon sana ulit. Chef, ano yun? Visit ka, Tetsa. Ito po ulit si camera girl. Pamain po ulit. Lintik lang mo lang ganda eh. Kala mo ang mata. Parang kahapon, pinukpukan mo naman ang itlog sa ulo. Sino? Birthday ko daw. Sabi, happy birthday. Ganyan kasi sila magpipinsa. Wala pa ang birthday mo. Igayam mo. Live, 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 live. Hello po, Gaya. Hello, Gayen. Good morning na po. Nakatalikod yung pinukpok ng pinukpok ng itlog sa ulo. Nakachamba ni Gayen. Pangatlong ano niya na to. Nachamba niya na. Sabang Yung live magringan. Hindi ka sabay ulit Marami nakamuray sila mo. makapagturo. Sabi ni Bibon. Ano yun, boss? Ay, ano? Doon luto? sila magpipinsa. Hindi. Hindi. Ilaw. Ilaw. Pag yung may birthday sa kanila, pinukpukan nila ng itlog sa ulo. Sige, isa sila. Pinipisaan. Hindi, isa lang. Oo, yun ang si Bibon. Kala namin wala na eh. Hindi, nasa mabilang. May pahabol. Bye-bye. Paulo? Gabi, bye-bye. Agos. Akala ko binatukan na nga. Pati yung upuan namin nalagyan eh. Wala ka nang magawa. Wala na, eh, parang hinabol-habol siya, hindi niya makabulan. Tapos naglaro na sila ng cellphone, kala namin tapos na, wala na, yun pala. Gantihan mo, kailan ba birthday, no? August pa. Dapat pala, Naganon ko na si Bibong. dapat pala saan ka rin namin. Alam ko na. Handa ka ngayon. Ang dami namin, oh. Hindi isa kami siya. Isang tray. Bagis April, parang pumayat ka. Stress na po dito. Wala ng gulay. Uwi na daw po. Dami siya na yung mga gulay. Sa tabang. Miss na namin yung diligin doon. Baka na-stock amin kay Juana. Binili mo na Yung sili ka mo. Hindi na Pero nagsabi pinupuntahan sila nila ano yun? Ang ganda yung sili. Isip lakad lang sila, halilakad. Tiga para man. Kilala mo daw si ano? Ay, Si ano? O, ayun na si doon? Bibon. Isang ano lang? Doon? Si Clark ba yun? Dixon? Dixon? Wallet mo. Nalaglag na din pala. Yan, shoutout po kay Sir Ryan Mar Baldos. Yan, shoutout din po sa Manzano family.
Butay mo siya. Binalan from Saudi. Yan. Hello po sa Mansano family. Ingat po kayo. Hello po. Sakit sa mata eh. Hello po sa ating 68. 68 ba yun? Labo na ng mata ko yun. Hello po sa ating 68 viewers. Yan. Good evening and good morning. Latest Magandang Valentine. Valentine. Oh, yung may bangs. Happy Valentine's Day, yo. Yan, happy heart day. Ayun na date mo. Di kalman. Oo nga. Ngayon pa lang Valentine's ito. Wow. Diyan pa nag-filter yun. Nakakamiss naman si na Gigi at mga auntie. Yan, kaya nga po eh. Pero pauwi na rin kami sa Tuesday. Naantay lang namin si Kuya Dan. Pasundo na naman kami. Luwas na naman. Mag-uwi na si Kuya Albert. Kaya Albert. paano yun? Alam na nila? Ole. Mag-ano man. Kaya nga sila. Bus. Oo. Hanggang saan siya? Dito? Pasay. 1,000. Hindi, paano yun? Tapos sunduin siya sa Pasay. Tapos, Biyahe naman na dur-to-dur, hindi. oo. Pwede. Bala siya eh kung mag-door-to-door siya. Bilis na. Kay ano kay Ben? Okay. Pwede. Makaluwas mo na yung ganda. Kaya lang baka magatutan kasi yung kay karaming ginatid-atid. Hindi, pag sila, puro tay-tay ang ano, diretso na tay-tay. Hindi sila masyadong kumukuha ng mga parking, ano, Bulacan, mga Paranaque. Kami lang sila, Laguna, yung madaanan lang. 1.5. Pagkapi tayo, mga ka-dragon. Yan, shout out din po kay kapatid na Marita Victor. Yan, hello din po kay Ben Abad. Dragon Fruit Ladies, solid household, and very loving family. Yan. Thank you so much po. Thank you po. Ito po sa ating 64. Medyo, nagpaano lang kami ngayon guys, nag-live lang kami at wala kaming load. Yan, mawumusta lang kami sa inyo mga ka-dragon. Inip talaga dito sa Manila. Saka mapunta na, pag di ka nag-mall, ano, di ka, Pag naglabas ka, kulang yung pan mo kay that time. Dito doon sa Mindoro, ano, Pag naglabas Punta ka ka, lang may ng- mapitas ka, pag uwi mo, may pira ka. papunta ka lang ng farm, nalibang ka na, tapos na yung maghapon mo. Pag dito ay nahapon, Pagka-board. para saan yan? Yan. Yan, hello po kay Ma'am Juliet Valdez. Yan, kamusta po? Yan, hello po, Manang Juliet. Si kaanakan natin Punta yan, kayo si- dito sa amin sa Bulacan. Yan po kayo sa Bulacan, Camarita, Victor. I'm having my coffee too and cookies from Gayan. Cheers, Cheers Gayan. tayo. Lagi tayo karap kape. Bumbong Bulacan. Sakit sa mata yan. Siguro. Pakuloy
Kunin ko lang yung aking ulam. Anong lagay mo ano dyan? May gano ba yung ulam? May isang pa daw kasi. Ha? Pag sinigang, wala nang ano, kuya. Mayroon lahat yan. Basta isda, may luya. Yan. Yung kalat dito sa aming kusina. Wala pa pala yan. Tama na. Maraming gargaret. Andito kami guys sa sa bayan Ate Irene. Ba't may kagat? Kanya tilutuan ni Grace. Sinigang na hipon. Ay, sinigang hipon. Nalapo-lapo na yan. Tsaka sweet and sour na lapu-lapu. Babaunin namin bukas sa subit. Magsusubit-subit daw si Chacha dahil birthday niya. Saging, saging, mangga, mangga, papaya. Alam ko yun na niyo itong kang na to. Ginainom ko na. Diba yung sabaw, masarap pag sinigang na isda. Gusto nila sinigang. Nagiwa ka na ng pa? Luya? Ano naman to? Para saan naman to? Yan. Good evening din po, Sir Rodelio Mahusay. Kamusta, kamusta? Ayan yung grapes na kunin mo rin. Wala ko muna tayo grapes. Hindi na natin ito para. Okay. Wait lang mga kadragon ha. Ito ay alam ko yung hinigop ko yun. Higupi. Ilan mo lang. Yan. Hello po kay kapatid na Rolanda Peralta. Kamusta na po? Kamusta na po kayo dyan ni Sir Ronnie? Ingat po kayo dyan palagi. Cheers. Yan, shout out din po kay Adolf Valdez Belver at Luz Valdez Belver ng San Diego, California. Yan, shout out din sa mag-ina ni Ma'am Juliet na si Sir Benjamin Soriano, G at Juliet Valdez ng San Diego, California. Yan, hello po sa inyong lahat. Yan, shout out din po kay Ma'am Preciosa. Hindi ko alam basa dito. Sa apelido niya. Ano yun ho? Well, ano yun? Dami ka na eh? Oo. Kanina diba? Pati naman galing ka eh. Huli yan. Yan, hello po sa ating 69 viewers. Kutsilyo. Madalang kutsilyo. Anong luto ba to? Sa kabi. Yan. Masarap mo. Yan, shout out po sa Milan Life TV from South Korea. Kadiri daw sa amin ni Kate Raken.
Adamot na fishing ko nga tilapia. Ano? Adamot tilapia dita gayen. Ada sa fish pan dito. Ayan mo. Masarap yan. Isigang mo. Yung ulo. Ilagay mo na tong kan. Ilagay ko na tong luya. Luya? Ilagay mo pa tayo, sayang. Nahiwa na. Ilagay mo Hi, Chacha. From JC. Ano yung JC? May pansigat siya. Si Jem yan. Sino yan? Si Jaya. Kaklase niya. Dito lang. Parang malaki. Ang namimitas po doon si, yung tatlo po, si Auntie Ligay at si Gigi. Kumukuha din sila ng pang-ulam-ulam. Tsaka kapag marami, binibenta din nila. May napagtindan doon si Gigi doon. 380. 380 ba? Ano binenta niya? Hindi, kung daw yan, 300. Sabi niya, nagkuha ng 20 yung dalawa, nagbiling sigarilyo. Ano yung binenta nila kay Bitaw? Siguro. Oo, Kuya Bitaw yun. Ganda kasi yung aming kay Bitaw doon. Marami ng Nagtubo na kayo yung bago yung maraming bunga. Nagtubo na yun. Nagalabasan na, ganyan na yung iba. Pero hindi sabay-sabay kasi. Yan, shout out din po kay Sir Ryan Madrigal. Kay Sir Jerome Paburada. Yan, thank you so much. Yan, shout out din po kay Sir Isaias Tobias. Saan na po siya? Ha? Yung kwan, ito. Yan. Tagaluto ng kanin. Camera girl. Madanagan kami na kulang yung na po. Kahit kunti lang muna isayang mo. Ayaw i-ano mo. Tagaluto ng Sayang kanin. mo. Bukas na lang ng mga gamot sayang mo nabis yung pambao. Wala nang magluto ko na kasi niya. Di pa mo na. Kaya mga busy sila guys. Naghuhugas ng plato. Nagluluto ng kanin at ulam. Yan naman yung isa guys. Pasensya na sa kalaga. Sa kabarangay, awit na nga bagas. Paubos na yung bigas na dala namin guys. Kaluluto ni Peng. Kasi bahay wala ng bigas. Ha? Yung sinara. Hindi natin yung luluto ni Ate Madonna. Ayan, oh. Sinigang na ulo ng lapu-lapu. Ulo ng pusa. Limas na eh. All eh. All eh. All eh. Ilagay mo kasi ito sa ulo. May pinapaya yan.
O pareho tayo ganyan ng ulam. May kami. May isang ulo at tilapia. May isang ulo at lapu-lapu. Birthday boy. Birthday boy. Saan ka na nag-shoutout, Peng? Hi, Cha-Cha. Ay, tapos na yata si Tita Peng dyan. Hello, Miss Peng. Ang ganda mo. This evening. This evening lang? Be careful with the light. Saan si Potpot? Si Yan, tulog. Tulog na po si Yang. Napag-maling-maling. Galing po kasi sa mall. Ano ba yun? Hawig sina Irene, Joanne, Aisa at Peng, kay Mother Dragon, sina Kuya Dragon at Greta, hawig ni Father Dragon. Higit sa lahat ay matisig na kayo sa iyong pamilya. Sa paglilingkod. Yan, thank you po, Ben Abad. Hello, ba't na to? Made in China, Tingnan mo nga tilapia dyan, Teo. from the market. Sabi ni Ate Gayong. Yung tilapia. Kasi kung ga-green-green yung mic. Hindi, naka-green lang siya. Hindi na nag-blink. Ito. Open na tayo. Hindi. Ba't maganda ba yung ano dito? Isang oras na yung live nyo. Nasunod na mag-live siya. Fresh. Ako, let me try the soup, Madonna. Try daw ni Gayong yung soup mo. Shoutout po kay Ma'am Raquel na Beach. Ni? May harang ako. Ano sa patis? Ito isa. Ay, ay, sa asang cute baby. Yan po. Nasa taas po. May ayun na naman. Po si Yanya. Napagod po kasi galing po sa ano, SM. Bumili ng pantulog. Sa pati. Sarap ako yung paamo. Isang oras na? Ayan, dahil dun sa gising kaya. Gising ko. So, ayan mga pag-dragon bali.
i-end na natin itong ating live. Thank you so much Thank po you sa po. mga nag-join. Ingat po kayo palagi. Kita-kits bukas. Thank you po. Sumigit tayo. Sa mga taga-ano dyan, Subic, abangan niyo si Charles. Thank you so much. Thank you po. Ingat po kayo palagi. Bye. Bye. Bye, Pot G.